Good day, ma'am. I'm the presenter, Guevara Russell Ann O from 3CRI-A1-11, presented to Dr. Elenita G. Cuenca. So today, I'm presenting midterm laboratory examination, DNA analysis, lesson objectives. At the end of the lesson, the student should be able to, number 1, explain the importance of DNA analysis, and number 2, enumerate the steps in DNA analysis. So, table of content. Describe DNA, its location, composition, and nature, slide number 2. Describe forensic DNA analysis and how it is used to solve crimes, slide number 3. Describe the fourth step in DNA analysis, slide number 4. And describe the 3 types of DNA evidence analysis, slide number 5. So let's proceed to the slide number 2. Slide number 2, describe DNA, its location, composition, and nature. So, first, DNA or deoxyribonucleic acid. So, ano nga daw po ba ang DNA? So, ang DNA daw po, isa siya sa self-replicating material na meron sa all living organism as the main constituent of chromosomes. So, ang DNA daw po is double-stranded spiral staircase. So, tinatawag din daw po natin itong double helix or double helix. So, next location. So, saan daw po ba natin matatagpuan yung DNA? So, matatagpuan po natin ito sa nucleus of cells. So, ang cell daw po is merong nucleus or center, which is yung brain of the cells. So, sa loob daw po nun, andun yung DNA. So, lahat daw po ng genetic information or traits na meron tayo is nakasulat doon sa ating DNA. So, next, sa composition naman daw po. So, ang DNA daw po is made up of molecules called nucleotides. So, ang nucleotides daw po is nagko-contain ng phosphate group, sugar groups, and nitrogen. So, meron daw pong type ang nitrogen. Ito yung A, adenine, T, thymine, so G, guanine, and C, cytosine. So, sa complementary strands daw po, sa bawat step or ladder ng DNA, yung adenine daw po or yung A always pairs with T or thymine. So, sa cytosine naman daw po is always pair to guanine. So, yung order daw po ng base na to is nade-determine daw po sa DNA instruction or genetic code. So, next, sa nature naman daw po. So, sa nature daw po, ang DNA or ang human DNA daw po is merong 3 billion bases. And more than 99% of those base ang same in all person. So, let's proceed to the slide number 3. Slide number 3, describe forensic DNA analysis and how it is used to solve crimes. So, first, forensic DNA analysis. So, ano nga po ba ang forensic DNA analysis? So, ito daw po yung paggamit ng DNA specimen sa legal na pamamaraan. So, katulad daw po ng mga taong nakapag-iwan ng fingerprints. So, pag nakahawak sila sa mga objects or sa ibang bagay, so dahil daw po nakapag-iwan sila ng biological material, nagko-contain daw po yun as DNA. So, next, so bakit daw po ba ginagamit yung DNA para makapag-solve ng crime? So, when the suspect is identified, so pag daw po yung suspect is identified na, yung sample ng DNA ng suspected person is kailangan natin i-compare dun sa nakuhang evidence sa crime scene. So, yung result daw po sa comparison na ginawa na yon is makakatulong para malaman natin kung yung suspected person ba na yon is nakakumit ng crime. So, next, when the suspect is not yet been identified. So, pag ang suspect naman daw po is hindi pa na-identified, so yung biological evidence daw po sa crime scene ay i-analyze at i-compare natin doon sa offender profiles sa DNA database. So, para daw po ma-identify natin yung mga kung sino nga ba yung perpetrator. So, sa crime scene evidence naman daw po can also be linked to other crime scene through the use of DNA database. So, let's proceed to the slide number 4.
Slide number 4, describe the 4 steps in DNA analysis. So, number 1, isolation of the DNA. So, sa isolation daw po is kailangan daw po muna natin paghiwa-hiwalayin yung unknown sample na hindi pa alam kung ano at kung saan nanggaling yung evidence na yon. So, after daw po nun, ihiwalay na daw po yung known sample. So, ito daw po yung mga sample na alam natin kung ano at saan nagmula. So, number 2, the processing of the DNA. So, sa processing of DNA naman daw po, after mapaghiwala yung dalawang sample, is kailangan siyang i-process sa examination or i-test na yung DNA. So, kaya sila nagkakandak ng testing para makakuha sila ng result para sa ginagawa nilang study. So, next, number 3, determination of the variation in the DNA. So, sa determination of the variation or types of DNA daw po, so, ano nga daw po ba yung variation? So, ito daw po yung genetic differences or pagkakaiba-iba ng mga dumaan sa testing na biological evidence. So, sa ganitong paraan daw po is malalaman natin kung anong type ba siya, kung dugo ba siya, kung laway ba siya, or semen ba siya. So, next, comparison and interpretation of the result from the unknown. So, sa comparison and interpretation daw po, for example, na-confirm na yung dugo doon sa unknown sample. So, pero hindi pa rin daw po alam yung origin. So, para daw po malaman yung pinagmulan, i-compare daw po ngayon yung known at yung unknown sample. So, kung sakali daw pong mag-match yung dalawang matutukoy nila, na sa iisang tao lang nang galing yung dugo or yung semen. So, kung hindi naman daw po mag-match, so malalaman din daw po nila na hindi yun yung suspect na kinuhanan nila ng evidence ang may sala. So, let's proceed to the slide number 5. Slide number 5, describe the 3 types of DNA evidence analysis. So, first, polymerase chain reaction. So, ano nga po ba yung polymerase chain reaction? So, ito daw po yung tinatawag nating copying process. So, ito daw po yung technique na ginagamit sa molecular biology to amplify as a segment of DNA. So, kaya daw po tinatawag na copying process daw po ito is dahil kinokopya yung DNA mula dun sa sample. So, kasi daw po yung single copy ng DNA is hindi sapat. So, para daw po mag-work ito, so kailangan daw po natin ng madaming copies of DNA para mas madali itong mai-analyze. So, ang process daw po nun is solution or enzyme or tinatawag po natin polymerase. So, ang enzyme daw po ay isang heat resistance. So, kahit daw po mainitan ito is hindi daw po ito basta-basta nasisira. So, ang first step daw po is kailangan daw po ng 96 degrees Celsius na init doon sa DNA para magkahiwalay or maghiwa-hiwalay. Then, so sa second naman daw po is kailangan ng solution primer. So, yung sa solution primer daw po na yun is para magdikit-dikit or to bind. So, bago daw po gawin yon is pinapalamig daw po muna yon ng 55 degrees Celsius. So, sa third naman daw po, sa third steps, so, ang extension, so, para daw lumawak siya, so, itinataas daw po ulit siya or pinainitan daw po ulit siya ng 72 degrees Celsius. So, paulit-ulit daw po yun na ginagawa hanggang sa 30 times. So, at sa 30 times daw po na yun is nakakapag-produce sila ng 1 billion copies. So, after daw po nun, ipapasa na nila yon sa FBI. So, yung FBI daw po is mayroong database or records ng mga suspect na mga iniimbestigahan pa lamang nila. So, yung kinandak po dun sa PCR, so, kung magmamatch yung test na yon sa ginawa natin sa PCR, sa record ng FBI, so, masasolve na po yung case at mahuhuli na kung sino yung may sala. So, let's proceed to the short tandem repeats or STR. So, short tandem repeats or STR. So, kaya daw po ito tinawag ni STR. So, 2 base pairs lang daw po kasi yung haba niya na nakukuha dun sa may sample. So, hindi daw po ito katulad ng PCR na kayang-kaya nila i-wide yung mga nakopy nilang mga DNA. So, dito daw po kasi sa STR is although maikli siya, pero pwedeng-pwede daw po siyang kuhanan ng maraming beses. So,
ng maraming beses sa iba't ibang location. So, yung mga location daw po na yon is nagsisilbing bridge para daw po i-compare doon sa mga suspected person. So, ngayon daw po, sa dalawang location na yon is, pag pinag-compare daw po yung mga suspect, ang tawag daw po doon is coincidence lamang. So, 5% lang daw po ang chance. Pero pagka daw po pinag-compare yon sa 13 location or sa 17 location na kinuhaanan ng STR, so, at nag-match daw po sa isa sa mga suspect, so malalaman na po natin kung sino po yung may sala o yung nakakommit ng crime. So, let's proceed to the Y chromosome. Y chromosomes. So, ang Y chromosomes daw po is target lang niya yung male fraction of biological sample. So, ito daw pong technique na to is mahalaga. So, sa laboratory din daw po na-detect yung mga complex mixture doon sa mga biological evidence sample. So, si Y chromosomes din daw po kasi is transmitted siya directly from a father to all of his son. So, yung Y chromosomes daw po is nagagamit din daw siya para matrace yung family relationship among males. So, ang advancement din daw po ng Y chromosomes testing is na-eliminate niya yung mga kailangan for laboratory to extract at para ma-separate yung semen at vaginal cell bago ang pagsusuri. So, let's proceed to the mitochondrial DNA. So, mitochondrial DNA. So, sa mitochondrial DNA naman daw po, ito daw po yung analysis na nag-aalaw sa mga forensic laboratories para makapag-develop ng DNA profile sa evidence na hindi angkop for STR analysis. So, ang mitochondrial DNA daw po technology is ina-analyze nila yung mga DNA na nakita sa different parts of cell. So, ang mitochondrion daw po, ito yung hair shafts, bones and teeth na hindi masasabing STR dahil nga po ang mitochondrial DNA testing is maaaring maging mahalaga sa investigation sa unsolved case. So, ang example daw po nito is yung sa cold case log. So, dito daw po is nagpakita ng biological evidence in the form of blood, semen, and hair na nakolek in a particular case. So, pero lahat daw po na yon is improperly stored for a long time period. So, that's all, ma'am. Thank you.